magandang araw sa inyo lahat, mga kapwa ko technician. Mag-record na naman ako ng isang video tutorial para sa inyo at may share yung kung anong meron ako na ginagamit ko sa pag-repair ng cellphone para magpadali ang inyong mga kailangan. Bawa ay kayo ay magpo-program, kailangan ng drivers, for example drivers ng Samsung o Oppo katulad dito, kung ano pa, MediaTek, mga ganon, Vivo, drivers ng Vivo. So, salamat nga pala sa nag-share nitong tools na to na napakaganda. Napakalaki ng may tutulong nito sa akin. At sa lahat ng gagamit na nito magda-download. Shoutout nga pala kay Boss Dave na Laguna, ang veterano sa Apple. Magaling sa mag-repair. Ang kanyang partner na si Ramtech. Kaibigan, mga kaibigan technical. So kahit sila ay mga nasa kabila, ay mababait pa rin yung mga yan. Hindi sila magagamot. So let's start na tayo. Kay Boss Chaji. Tayo. Kaya pagka kayo may kailangan sa kanilang remove Apple ID, bypass, puntahan nyo lang sa kanila, PM nyo lang si Boss Ramtech. Ang ano niya sa Facebook ay Marlon Pantua, saka si Dave Hong. Sabi nila yung pogi doon na naka-work data. So let's start na tayo. Itong Phoenix team ay ang ano nito ay mga Indiano. Mga Indiano ang developer nito, nag-develop. Yan. So yan, nakita ko lang yan. Yung post na yan, aking hilingin kay Boss Dave. Yung maganda. Kasi ito ay dito na yung driver. So, kailangan driver sa Samsung, automatic download ka na mga files. Download Lonevo. Yan talaga alam ko na. Ayan, Oppo, drivers ng Oppo, Sharp, Safety, SPD, LG. Ayan, yung mga yan, nakabasa ko na naman. So yan, sasampulan natin i-download. So, halimbawa, download tayo ng driver ng Samsung. Direkta kayo sa link. So yun. Ito kung paano lang pag-click mo dyan, kung meron kang IDM, direct mo na drivers na agad yan, ha? So, install nyo na lang. And then, kanina ng maga, pagbukas ko, nagulat ako kasi kahapon ko in-install ito then, hindi pa 3/10/2015. So, kahapon, March 9. Saka ako, in-install ko, bakit nawala. So, kinakain sa virus ko. So, ang gagawin nyo para hindi ito mawala at hindi laging kinakain ng antivirus, gawin nyo ay kung meron mga kayong antivirus, set, tapos pag-set up. Kasi headset, lagi kong gamit yan. Matindi talaga yan. Ayaw niyang papasukin ng kahit anumang virus. Talagang naharang yan. So, punta kayo dito. So, computer. Exclusion nyo lang yan. Tapos puntahan yung ito na yan. Pag-add lang kayo, puntahan nyo kung saan
nag-install yung files, tapos program file, tapos yung Phoenix. Yan, i-add exclusion nyo lang yan. Pag nag-add exclusion yan, ganito na siya, okay nyo na. Parang hindi kinakain ng BIOS. Kahit kasi, FRP, meron din ng FRP. Kinakain din yan, nawawala siya. Kailangan mo install mo ng panibago para ma-detect. Para gumana ulit. Yan, marami itong gamit. FRP. Alam ko may nagawa na ba dito. No. Yes, at FRP, remove security, marami yan, quality, enable, Huawei, ayan, marami siyang support. Yun lang. At maraming salamat sa inyong pakikinig at ng marami pa tayong may post. Subscribe mo lang yung channel ko para update ka sa aking mga pinopost na bagong videos about cellphone repair. Ako yung talaga itong message na pa. Ayun na pang pinaparigod.